Kapay papanantay Andres. Jay, ko damayla, apan tamamanhi ka na. Ana? Apay tatan Andres? Uy, madi ka madanagan. I'm here to protect you, baak. Yeah, boy. Ay na, sa bahay talaga tilong makayaw. Mariusip. Lakay, si kanto mo tagluto di si Daonan. Yes, darling. No problem. Nice. Good. Aywan gayam, kamusta mo tayo pinag-celebrate yung di kalman ni Baak? Kayos mo, bakit? Nag-enjoy kami. Sana all nag-enjoy. Kat anang arod balak ni Baki ni may lalakay. Madya ka mo, bakit kinibaak? Yan, nagkapo yan. Dapat tapanan na ani Mayla, ta ipakita na nga kahit nasunang maasawan. Ay na, amo mo bakit ni baak nga madi na may turod nga mapan may sana. Tit kaduha mo na, ta makaasawa mo tisunan. Mayat sa na panunot mo, bakit? Katuwa na alakay, si kayo lang mo ni Baak tinakapoy. Sige, yung kabagaan ni Baakan, taing kayo pa siya rin ni Mahilan. Sigot bakit? Nakaw. Di kagbaybayag alakay, batim tulan ni Baakan o daraji kayo kanya damaylan. Kung bakit? Yan, nagsakit ti ulo. Nangataka ko ni Myla my loves ko. Ibak mga tao. Ibak. Oo, apay Andres. Dapapanantag, sukat kan. Papananta Andres, nagsakit ati ulo. Ay na, may katuma na damdamata. Kakitig sukatan. Madi na nga padigusin ni Andres. Hanan, sumo na taangot mo. Apay, papananta manin aya. Ay na, basta agsukat kan, tagsukata mo. Ta ipormata di ko, pang malakasan tata, o relagkata di babae na makita tata. Siguro, kinita talang damdaman di tambayan na. Ryan ka dyan ha. Sige. Nagbayag mo tanimal nga Andres, nartanto man ito dun. Bak! Po. Po na yata porma mo ng Andres. Banat mo nga talaga na. Kuna bak! Ano? Antan? Yeah, boy. Kapay papanantay Andres. Jay, ko damayla, apan tamamanhi ka na. Ana? Apay tatan Andres? Uy, madi ka madanagan. I'm here to protect you, baak. Yeah, boy. Antan, ikaroon dabutang mo na makasawa kan. Animal ka nga talaga. Ano na Mayla? Akala ko ba ipapakilala mo na sa akin ang boyfriend mo? Baka busy siya ma, kaya hindi siya makapunta dito ngayon. Hay nako, baka si Raulo yon at mukhang kwago pa, kaya ayaw magpakita sa akin. Maputo. Andres, madi ati marikrik-nak. Baka rata ni mama ni my loves ko. Ay na, madi ka madanagan. Sakbala ko na lagaruday. Nice. Madi talaga Andres. Madi ati marikrik-nak. Siguro, tasiribag pa lang ni mama ni Maylan Norata. Dito ka pa lang ha. Sige Andres, madi nga talaga eh. Sige nga raw, dito ka pa lang. Sakbala. Mayla, Mayla, Yeah, boy. nak, siya bang boyfriend mo? Ang pogi nak, ang pogi-pogi niya.
Nagkamali ako sa sinabi ko. Hindi pala kwago. Ang gwapo pala. Mano po, tita? Ikaw ba yung boyfriend ng anak ko? Ma, ano bang ginagawa mo dyan? Kumuha ka na ng merienda ng boyfriend mo. Dalian mo! Pero ma, Anong pero? Bilisan mo nga! Ang bagal talagang kumilos. Upo ka muna. Iho, anong pangalan mo? Gerald po. Gerald Andresen. Gerald Andresen? Ang ganda ng pangalan mo. Kamukha mo rin yung artistang si Gerald. Hoy, Bak! Anong ginagawa mo dyan? Asan si Andres, my loves? Andon, kausap niya si Mama. Ba't di ka sumama kay Kuya Andres? Nagnenervyos naman kasi ako, Myla. Ay nako, gustong gusto ka pa naman makita ni Mama. Saka na siguro, Myla, darating din tayo dyan. Ay nako, Baak. My loves, namiss kita. Kaso may muta ka pa, oh. Namiss din kita, Baak. Pwede bang dito ka muna sa din ako, my loves? Ikaw pa rin palang hanap-hanap parapat. At kahit magpanggap di Hay nako, ang tagal naman bumili ng batang yun. Pasensya ka na, Gerald, ha? Okay lang po, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Mama na lang. Doon din naman mapupunta yun eh. Gusto mo ate yun. Tatao na pasubong. May sinasabi ka ba, Iho? Ay, wala po yun, ma. Oh, no! Makano. Mas baga pang kinibagot ko. Aray ko. O sige, Baak. Diyan ka muna. Puntahan ko lang saglit sila Mama at Andres. Sige, Myla. I love you. Love you too. Pasensya ka na, ha? Ang tagal ng anak ko. Ma, Oh, bakit ang tagal mo? Nasaan yung binili mong merienda? sarado yung mga tindahan, Ma. Walang mapagbilhan. Hay nako, ano ba yan? Nakakahiya naman sa boyfriend mo. Okay lang po yun. Di pa naman ako mabisin. Sige po, una na ako. Ano? Aalis ka na? Opo. May meeting pa kasi kami sa opisina namin. Ay, sa opisina ka pala nag-work? Big time ka pala. Opo. Ako po yung boss. Ay, grabe. Ang swerte naman ng anak ko sa'yo. Dalaw ka ulit, ha? Ay, opo. Sige po, alis na ako. Myla. Sige. Anak, jackpot ka. Tara sa loob, doon tayo mag-usap. Sige, Ma. Si Kuya Andres talaga. Manon, tatagdagan man ti basol ko.